Umakyat na ho sa 5 yung naitala na biktima rin ng flash flood at mahigit 5,000 pamilya naman ang apektado ng kalamidad sa bahagi ng Northern Mindanao at ng bahagi po ng Central Mindanao at mga karatig na lugar. Alamin natin ang ulat ng Bombo Radyo Coronadal. 5 ang kumpirmadong nasawi dahil sa pagkalunod matapos ang magkakasunod na araw ng malalakas na pag-ulan na dulot ng Intertropical Convergence Zone o ITCZ sa Region 12. Ito ay kinumpirma ni Jeremy Balmejano, ang spokesperson ng Office of the Civil Defense Region 12 sa panayam ng Bombo Radyo Coronadal. Ayon kay Balmejano, isang nasawi sa Malapatan, Sarangani, isa sa Alamada, Cotabato, 3 naman sa Sultan Kudarat na 2 mula sa Libak at isa sa Calamansig. Nagsimula ang pag-ulan noong May 15 at tumagal hanggang May 23 na naging sanhi ng pagbaha at paglikas ng mga residente sa iba't ibang bahagi ng rehiyon. Umabot sa 5,290 na pamilya ang apektado, kabilang na ang mga lugar ng Cotabato na sa Alamada at Higit. Sarangani naman sa Alabel, Malapatan at Maitom, sa South Cotabato, Tantangan at Santo Niño, sa Sultan Kudarat naman ang Senator Ninoy Aquino, Lambayong, Calamansig at Libak. Sa kasalukuyan, nakauwi na ang mga pamilya na pansamantalang nanuluyan sa mga evacuation centers matapos humupa ang ulan at baha. Nagpaalala naman ang OCD sa publiko na laging maghanda, makinig sa babala ng otoridad at agad na lumikas kung kinakailangan. Inirerekomenda rin ang pagbuo ng emergency go bag para sa mga biglaang sakuna. Makinig po tayo sa abiso ng ating mga lokal na pamahalaan. Kung kinakailangan na pong lumikas, ay lumikas agad po tayo. At kung meron naman po tayong nakikitang mga pagbahana, maging aktibo at maging alerto po tayo sa mga lalong-lalo sa mga panahong nagkakaroon tayo ng mga pag-ulan, dala ng mga weather disturbances. Maging handa po talaga tayo dahil hindi natin alam kung kailanman magkakaroon ng isang mga sakuna or any types of emergency. Kasama na rin po ng paghahanda ay yung pagkakaroon natin ng emergency go bag sa bawat pamilya. Ang naging pahayag ni Jeremy Balmejano, ang spokesperson ng Office of the Civil Defense Region 12 sa panayam ng Bombo Radyo Coronadal. At yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Coronadal para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Ella Villanueva para sa the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo! Bombo!